Pamunuan mo ang pag-atake ng puwersa ng paraiso. Makakaasa ka, Krisman. Kamusta sa iyo mga kansan? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, panahon na naman para subukan nating sumaya sa mundong ito. So, alam nyo naman lalaro, pag tumawa ka, talo ka. Sa mga dadaanan natin, pag tumawa ka, talo ka. Alam nyo naman ako, babaw ng kaligayahan ko at gusto ko ring sumaya. Pero malay natin, maging manhid ako ngayon. Alam ko maraming manhid dyan, kaya malay mo lang, malay lang. So, simulan na natin. Bigyan mo akong 3 buhay dyan, Pau. Simulan na natin. Woo. From Kyoya, when Ed Kuluwag is inside the Area 51. Sabi ko na nga ba darating tayo dito. Ano ba? Mukha bang baguhan ako dito? Kinalakihan ko si Ed. Paranormal expert si Ed, ha? Hindi siya extraterrestrial expert. Ano ba? Respeto naman sa larangan ni Ed. Angelo Respicio, aliens on Area 51 trying to communicate with us. May hunting kilit eh. Hindi na po pwede magalit si Tito YouTube, so kailangan ko i-blur. Siguro naman yung mga iba dyan, alam na niya kung saan to nang galing. Alam ko nakakasagap kayo dyan at naiintindihan nyo kung saan galing yon. Pero di ba natin pwede pakita yun, baka kunin tayo ng mga alien. How Atenistas go to Area 51. Yep, naalala ko to. Ito yung Naruto run sa Ateneo, di ba? Dami nating free time, pero that is a dream for the Pinoy Wiz, mga konichiyawa ko dyan. The dream. Pangarap ko rin yung gawin nang hindi ako mawala ng dignidad. Nani? Hindi, ano pa naman yan, hindi mo man, magmumukha ka na lang tanga. Sulitin mo na, tinan mo ko sa channel na to, di ba? Mukha na akong tanga, di ba? Tuloy-tuloy mo na. Ano ba naman klaseng, nakaganon lang, oh. Naka 35 degrees. 90 degrees mo na. Itodo mo na. Hindi ka pwedeng Hokage, hindi mo pa tinuloy-tuloy. Diba, hindi ako natuwa, ako yung nainis. Nabawasan ako na chakra sa nakita ko. Sunod, maraming salamat. From James Heras. Yes, si Koke, yung panday. Oh, si Victor nagbabalik. Ano ginagawa mo, Hammerman? Nasa na ang malaking ibon, ha? Ito yung kamay ng alien na kukuha ng mga malalaking ibon dyan. Mukhang nga kailangan natin yung malaki mong ibon. Kaya kung tinatago mo siya. Maraming salamat. Sunod. Well, Ito bagay. from Slay. Ay nako, Michael B. The best ka talaga. Ganyan kagaling si Michael B. Isipin mo, kailangan mo talaga ng alien na technology para mabuhat mo ang bubble gang. Isipin mo na lang yung brain power na kailangan niyang gamitin, di ba? Kung hindi brain power, dede power ng mga babae doon. Akin ang utong mo. Sunod, maraming salamat. From Pacuelamero. Ano ba? Ronnie Alcano versus Jericho? Doon ako nadadali mga bigla. Munti ka na! Munti ka na. Kala din niya may alien. From Chris, Area 51 ng Pinas. Alien! Medyo nasukot-utong ko dito, banda. Saktong sukot at tama nga tuwa lang sa aking mga nakita. Maraming salamat, Chris. From Kuya Tebs. Uy, sabi ng shota mo dun, patay ka na daw bukas. Alag ka naman! Uy, sabi ng shota mo sabi lang, mamamatay ka na bukas. Hoy, hindi ako Oy! Alien! Nahuli naman ng gupit mo yan? Nahuli na? Ano tatak niyan? Uy, ano tatak? Ay, pucha. Meron siya antena sa likod. Anong kulay? Tama. Tama. Nawawala. Tama na yan, inuman na. Hey, alien! Gusto ko rin bunutin yung antena mo sa likod, kuya. Mukhang nabunutan din ang kanyang ngipin. Sige ba, tagal na wala ako na isa. Parang feeling ko dapat mas natawa ako dun sa mga nauna. Pero dahil ang babaw ko na, dito ako natatawa. Bad trip. So na, alien.
Leche. From Ayold. Oh! Ang ating Mayor Wib. Yung isang barangay chairman na may isa daw na foreigner, Chinese national, umihi. Teka muna, sinuntok. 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 Pag in-apply namin kay Pedro, kay Ching Chung Sai, kung sino man yung ano na yun, Bigla ako doon. Hoy, demonetize ka, Tito Isko. Ano ba? teka muna. Demonetize tayo dyan, Tito Isko. Pero di ba, nasa konteksto naman niya na gusto lang niya sabihin na parang generic, kahit anong Chinese man or Chinese woman, hindi dapat ganon sa Pilipinas. Gila lang sa mga biglaan ako nadadali. Chayan! Diyan ka lang papamilya po kami dito. Channel soon na. Sige, tanggalin mo na isa po siya. Parang Pilipinas lang yun na natural, di ba? Tamang tiis lang. From partners. Walang sino man ang makapagpagising sa lalaking ito. Napatulog na ng mga ano to. Hindi pa rin siya magising sa loob ng taxi. Napatulog na sa MIB to. Pagsakay, kagad na itong natulog at hindi na nakausap. Anyari. Naamoy din niya na nakainom ang pasahero. Dalhin ko na lang siya dito sa police station para ma-safety yung Tama. dala-dala niyang bag. Very good sa'yo, kuya. Maraming salamat. Atin ng konsensya ni Michael na basta na lamang iwanan ang lalaki. Siyempre, ang trabaho ng isang taxi driver, Sweet lover! Ay, Teka muna. Ito na Oy, nga nagising nagising ang pasahero. Pero sa pag-aakalang makakausap siya ng matino, nakipagmatigasan pa siya sa mga pulis. bakit? At pinagbalingan pa ang media. Saktong may tumawag na kaibigan sa kanya. Teka muna. Hindi ka na makakapunta na Star City. Hindi pa rin makakauwi si Bulan. Bakit? Dahil sa patong-patong na kaso na kanyang kakaharapin. Assault. At direct assault nang saktan niya ang pulis. Assault. Yan. Hindi pa ako natawa. Okay. Tinis ko! Teka muna. Bigla ako na, ang ano niya, ang macho niya kanina eh. Ngayon, wala pa yun, men. Sunod, maraming salamat. Ayoko na makita. So, Benjamin Gayo. Nakita ko, naririnig ko pa rin yung lecheng ano na yun. Ano yung mga ano nyo, Oy! yung mga salita? Anong gusto mo malaman? Ano yung 20? Etneb. Etneb, 20. Posam, 10. Eto. Kodli. Kodli. Likod? Marami ka nun. Ito ano to? Spider-Man? Ano? Jumper. Ano yun? Ng kuryente. Makaka-copyright tayo. Titirisik yung utong nyo eh ha. Kukunin. Galing to sa alien, okay? Tawag ko dito ang TT. Okay, ito ang tagapagtiris. Kilala no ko. Oy! Famous My Taiwan Tito is and here Adobo again! Manak. Yes! Maglaluto tayo ng Yes! adobong manak. Adobo! Ang sarap-sarap. Yes! Ngayon, Inaantay gusto ko kong eh. ituro sa kailangan natin ng fresh ingredients. So, bumili tayo ng Sariwang ingredients sa palengke. sangkap. Tara na. Ako bahala sa'yo, Tito Travis, sa mga lalagpas. Hey! O, di ba tayo kanina laseng? Hoy, hindi ako Perfect place to find the ingredients we need. Next time, I'm gonna make adobo out of you. Ay, Tito Travis, the best ka talaga. Okay, makano ito? Ay! 100 per Lagot ka Ano ba ngayon! yan? Sobrang mahal! Sobrang laki! Di na fresh. Kawawa naman ng gulay na to. Maliit. Yan ang 80 ng pang-Pilipino ang laki. Kanina, pang Tito Travis sa laki. Sir, ubus na. Kulang ang supply. Ulan ng ulan kasi. Ito ang aking kinatatakutan. Mukha ni Ate. Kasama pa ako dito. Talaga bang kulang ang supply ng gulay na yan? Oo, naapektuhan ang mga pananim dahil sa pabago Ay, ba't ayaw tignan ni Kuya sa mata si Tito Travis? tagtuyot. May mga gulay Tignan mo kasi naman siya sa mata. Yan. Nagkukulang tuloy
Ang sarap-sarap. Hindi nila nakakaya ang sobrang ulan. O kaya sobrang init, kaya namamatay sila. Alam ko sa magwapo ni Tito Travis, mahirap talaga tignan sa mata si Tito Travis. And if you're not using your computer, Tama. turn it off. Also, don't waste Tito food and Travis, water. preach! If you have space, you can... Nagbabago na ang panahon. Panahon na para magbago. Ay! Puja! Flip top! Puja, pwede ka na sumali, Tito Travis. May lumabas na onting basa sa aking ilong! Hala nyo, hindi tayo ma-demonetize dito. Sige, tagal mo na yung pahuli. Alam mo, sinubukan ko naman, di ba, naglabas pa ako ng ating pangkuha ng alien. Wala, si Tito Travis yan, mahirap talaga laban. Wala naman akong pake. Sige na, si Tito Travis na lang ang may pake ako. From Bray, he protect, he attack, but most importantly, he cook adobo manak! Ang sarap-sarap. From alien to adobo. Maraming salamat, di ba? Yung talagang tito ng Pinas. Area 51 in Mindanao. The fuck? Hey! Okay. Bisaya ba to? Hey! Hey! Oh! Oh! Konnichiwa! So, hindi ko alam kung Bisaya ba to, hindi, kasi sabi nila, basta hindi Tagalog, Bisaya, ano ba naman si Paolo, darling? So, sige, para hindi ko masaktan yung mga feelings dyan na hindi Bisaya, pero nasasabihan ng Bisaya, ano ba to, Bisaya ba to? Hindi ko alam, wala akong alam. So, Lord, maraming salamat. From the Lone Traveler. Oh! Tito Jericho. Hey! Kaya lang siya nakakatawa kasi yung buka dito Jericho, yung bad trip. Alien! Yan yung mangyari sa'yo pagkatapos ka dakipin ng mga alien, ha? Sunod, maraming salamat! From Sean. Hey! Okay, bitaw na tayo dyan. Kaya tayo di pinupunta ng mga alien, leche. Sunod! From John Layos. Oy! Oy! Hey! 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 Talento na naman yan ang kukunin ng alien dito sa Pilipinas. Yung mga ganyang klaseng talento. Maraming salamat, John Layos. Grabe, na-hype ako dun. Woo! Pwede ko ba ito ipalit sa balitang hirap? Pagod ako doon. Sunod! Every Christmas party and events from 2000 to 2012. Yes! Hey! Eh, Jabberwockies! Alam ko sa mga ganyan. Di ba usually dapat bibili ka ng maskara? Pero pag dito di ka bumili, kailangan plain face ka na lang. Di ba? Wala yung mga sa yung sa mga TV networks, gumagano'n-ganon pa yung mukha. Ito po siya, dead face lang. Parang yung panloob kung di ba? Patay na sa loob. Yan, ito yung mga talento kukunin ng alien. Maraming salamat. Sunod, from Sean Lawrence. Malapit na ako. Ungol pag daw? Ungol pag para. Yeah, tumasik. Yeah, Metakurasai, maraming salamat sa ginawa mo, diba? Konnichiwa, represent Kiawa! Jokes! Pang alien na din yung mga sinasabi ko, pasensya na. So, doon tatapos natin pag tumawa ka, adobong alien ka. So, kung nagustuhan nyo yun, like nyo ito, pag mabuti nyo naman ng 5k likes. So, ang hindi mag-like ng video, kukunin ng alien sa gabi. So, natawa ka ba o hindi? Kung hindi, very good, edgy boy ka, haha, cool kid ka, sabi mo sa nanay mo yan, baka mahalin ka pa niya. So, huwag nyo kalimutan like, share sa mga alien yung friends, at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Alien! Alien!